Shopping. Yan. Hello po, Sir Rodelio Sahid. Kante dito, kante. Pasensya na guys, sobrang cover. Lagi naman, di ba? Ay, baby. Thank you. Katatapos lang ng dinagsa ng estudyante. Pero medyo konti ang sila. Chelsea, regular. Anong pa ng regular? Hotdog. And shout out kay Sir Virgilio Obligado. Hello po. Hello DFL, Paldo. Ngayon hindi masyado. Hindi po kami nakapaldo. Pero nung Lunes, Monday, Tuesday, Wednesday. Okay. Kaya mga konti ligaya. Malalay. Pay stop niya na gadgets, anak ni Greta F. ko gadgets. Siya po sa baba. Ito yung cellphone ko. Pero ano naman po, Vivo naman po si JD. Ay ano, mas ano pa nga siya kay Yang eh. Yang mas addict sa ano talaga. Si JD po ay ano, Madaling turuan si JD. lahat. Kung ano yung ituro ko mamaya, yung pagsasalita niya, madali siyang turuan, nasusundan ka agad niya, kaya hindi po namin siya nakikitaan na mayroon siyang. Pero kasi yung anak niya daw, ano po ba yung nakikita niyong senyales nung Kasi may pamangkin po kaming autism, autism, yung yung panganay anak po ni Kuya, panganay po na. Talagang ano po talaga yun po ay yung nagtitherapy po yun. Kasi nung bata yun, hindi po talaga meron siyang sariling mundo, hindi nakakausap. Tsaka hindi siya nasa na siya 4 years old na, wala pang salitang lumalabas. Kumbaga wala pa siyang alam na sabihin. Pero thank you pa rin ma'am. Apo. Si JD, isang taon pa lang, alam niya na yung wala na, yung gano'n. Daddy. Makakapagsalita na siya. Pag sinabing kiss. Hug talagang yung hug kanya ng higpit. Tawag niya kay Piligaya, Lola. Natatawag niya ng Lola. Hindi pa masyadong At saka ano po malinaw siya? na Lola, pero Maintindihan mo na. Tsaka ano po siya, may eye contact. Pag kinakausap mo siya, nakatingin sa'yo. Kasi ang isang senyalis ng autism ay wala siyang eye contact. Paldo ba ulit? Let's see. Kasi half day pa lang ma'am. May ilang oras pa kami hanggang alas 6. Huwag kayong magpagutom, DFL. Yan. Thank you po, ma'am. Niluluto pa po yung ulam namin. Binigay niyo na yung langkang. Mamila? Oo. Hala po. Kaya tayo guys! Langka. Sino kumakain ng langka? Jackfruit. Hello mga ka-dragon, okay lang na po kami dito. Shout out nga pala sa asawa ko, kasalukuyang naglalaban na. Mangan tayo guys. Ingat lagi mga idol. And God bless you all. Shout out sa ano ba yan? Mister niyo po, Lisa. Hindi ka
na kayo dito. Sa asawa ni ni Sir John Villanueva. Girl po ba kayo or boy? Na naglalabayan. Marami pa po dito sa amin. Hand flapping. Ay, yung laging yung nagapalakpak. Ay, yung lagi po siyang, yun, si JD po, Oo. kasi pag natutuwa siya, yung, yehey! Gusto niya yung Pag lagi siyang, narinig niyo na yung yehey, palakpak Magagano na na siya. talaga siya. pagka, ano, pag mayroon siyang ginawa at na-appreciate mo yung ginawa niya, Magka-clap. nagka-clap siya. Tapos parang wala siyang sense of danger. Yung basta-basta na lang siyang ano, parang katulad sa ano. Siguro ngayon sa swimming pool, dire-diretso lang siya. Hindi niya ano na mahulog na siya. Nag-therapy din kami basta pag may bata dyan sa inyo na di pa nagtungtong ng 3 years old, stop nyo gadgets. Iba rin, hand clapping, iba po yung hand Bilinda clapping po sa tayo. palakpak. Sir Hindi, Daniel, hindi hand clapping. Yung ganun. Ma'am Lloyda, Sir Robert. Thank you po. Yung ganun lang siya. Ganun. Ma'am Benita. Nananagan ng asawa na. Ay, hand clapping nga. Ma'am Ben. Ben, Clapping nga pala. Clapping. Ay, ano ba yung clapping? ingat po kayo dyan. Kasi nagaga, yung, ano, kadli naman, ganun ng kamay. Clapping kasi yung palakpak. Sir Willie Pagayan. Gayang, Emon, absent ka man nun. Ay, hand clapping. Pero dati, ano, pero ngayon guys, pansin ko din, malaki na ay, kumbaga lumalaki yung case ng autism. At dito sa amin dati, dati lang, at ngayon, ang dami na. Parang nila sila ng parang, Kasi nga sa mga gadgets. oo. Dati kasi wala namang gadget. Yun mo, halos walang mga using. Walang lumalabas na naman. Dito rin talaga po sa amin, marami ng case na ganyan. Kala ko ilagay mo, pipiso ko pa yung saging dito eh. Wala, parang kayo na ate, kayo nakapangano eh. Kaya nga, tulungan nyo na yun mamaya. Wala na, Sasakitan wala sila. na ako gano'n kumain. Busog na ako sa prutas. $1.5 per hour session ng therapy for speech para sa pa sa Gaybawi. Ay, talaga po. Dito po sa amin, ano, 1.7. Kasi meron po kaming kilala dito na, ano po, pinaka-therapy niya yung tatlo. Na tinanong namin kung magkano. 1.7. Kasi nga, ano, galing pa Manila yung nagti-therapy. Galing-galing. Wala na, nag-use na yung pang-kanina. Gaan na tayo ay. Ano ay, kung face to face tayo mag-live. Dito, ganun muna. Kasi baka may isla lang. Nahiya po sila magkain. Ganun kayo di ba? Parang-parang. Pag-bike niya yung ano. Marami na kasi nagbukas ng tindahan. Kasi yung Lunes. Monday, hindi pa siya. Martes. Parang Parang dalawa pa lang. Parang nag-start sa hapon. Nagbukas na sila ng yung mga dito. Pasalamat pa rin tayo kasi dati pa kami nakabenta pa rin naman. Ako anak ko may autism. Common siya sa boys. Oo. Hindi po siya dahil sa gadget. Actually, more on genes po siya at wala pa po studies o research na nakaka-detect ng cause niya. Ano, mga lalaki, karaniwan sa lalaki parang siya na, kung dito yung anak ko dito, di ba? Ganito, Puro may lalaki. bindilan. May binite. Ano meron din yan? Sino, hindi ko alam kung lalaki niya. Lalaki
sa Baras. Si Kuya Bong. Nakakalungkot naman ng mga batang ngayon. Pero ano talaga siya, mas naging ano siya ngayon, mas dumami. Kasi nung parang tayo noon, panahon natin, parang wala kaming nababalitaan, mayroon kaming kakilala na nagpaganon. Wala. Ngayon lang, itong generation din. Mga millennial. Shout out daw kay Manong Bartel. Yan, hello po, Manong Hello po. Barto. Manong Bartel. Sa Tiligaya. Sa Tiligaya daw po. Saan na daw po yung hipon niya. Maganda daw siya ng hipon. Yan, hello sa ating 33 viewers. Ay, sakit sa ulo. Nagkasipon na ba ang lahat? Tatlong paulo. Pagkataas ng New Year. Ako, medyo Ako, papasipon lang ito. Bakit na ito ko? ubot sipon, uso. Ano na yung busis ko? Ayan guys, hindi nyo nakikita si Greta dito at Busy. super busy. Ang sakit pa yun. Nagpatalim na si Kuya. Hindi na lang po kasi ang Sakit pa yun. Sana siguro ang pwede. Maganda pa. Ay, pwede. Meron ba? Anong pagsangitan niya? Nagpatanim na. At wala siyang kasama na, wala nang Paano magkakwan. kalahi? Di ba nagpabulot kami ng nagbili kami ng punlat. Nakulangan kami. Punta. Layo daw yung nilakad dito sa Batasan. Tapos siya pang nagbunot. Ay, kahapon? Oo. Ay, Ate Gretchen. Kasi pwede doon si Jen nga. Tapos sobrang lahi daw nung nilakad nila. Papasok Ah, sa daw. balod. Balod. Sa balod na yun. Ayun na, pag uwi niya kanukot. Kaman na. Ang sawi ko. Ah, kaya nagpo Kaya dito nag-chat kahapon. dito. Yes, ay, Nakakuha siya ng Kaya ang hirap din kasi talaga. Lalo kami, puro kami babae. Talagang yung trabaho ng lalaki, kinakaya na rin namin. Bati ako, wala pilit kasing grabe. Kaya maapanak na sa Wala, wala naman. Lalo pag ganito yung wala na talagang makuha ng tao. Wala talaga. Sobrang init pa naman tapon. Pagladag ng bulat ng siya. Baka mo ba kayo Paano nga rin makaluto din? Tama din makapan. Ang alaga din. Alaga din. Luto ka ng tulog sa Yan, hello po sa ating 40 viewers. Nananghalian na ba kayo mga kadyang? Kami hindi pa rin. Tulog na si Gayo. Alauna na. Shout out kay Sir Robert at kay Ate Loida. Yan, Yan. thank you, Sir Robert. Sinare pala namin yung ibang chocolate kanina sa mga bata. bata. Bilisin mo. Manginita. Pass. Pakas. Good afternoon po. Ni Sir Willie. Ay, Sir Willie. yan. Ay, kay Sir Willie. Yan, sa magtampo din Namiss si na Sir namin yung Willie. pa. Nakakalimutan nyo na ako, June. sabi niya. Yan. Manong June, nakakamiss si Manong June. Si Sir Elver. Sir Si Manong Junior. Sir Anonymous. Sir, ano ni mo sila? Sir Anonymous, kamusta na po kayo? Sobrang nag-worry po kami sa Si Ma'am. Hindi po namin kayo makontak. Si, sila kita, Benita Silson. Kaya Tita, at Tito Ben, kay Kuya Nelson, Sa pagbiyahe sa Ate Benji, ano yun? Ben. Kay Ate Virgie, Kay Ringo na may gusto kay Gigi. Kayo Ringo Rasan. sa Ringo. Naimbag nga baro at awin yung kakabsat. Yan. Happy New Year din po, Sir Nestor Bilola. Di ba Ben? Si Manong Kit. Oh, si Manong Kit. Ay, si Manong Kit, nakalimutan niyo si Manong Kit. Hello po, kumusta? Si Sir Eloy. Yan. Ka Kay Eloy. Sir, si Kay Kat Eloy.
Hindi mo positive. Kung may sawo, magnagod na, nagadaw na. Lima kami sa akin. Di ano sikreto ng pagtaba mo? Yung bigas po namin may joke. Yan, shout out kay Joshua James Lazar. Pizza po. Ano yun? Milk tea. Ilan? Anong flavor po? Matcha po. Mag-isa lang din tayo. Dalawa po. Dalawa po. Tatlo daw po. Yan po Dalawa lang. Dalawa lang. Dalawa lang po. Parang di man nakalakad sa Pino. Sila po sila. Kaya pag sila. Matcha, matcha. Anong oras na po? 12:54. Buti pa si Antiligaya at Antipasing, malakas pa. Sana ganun din tayo. Apo, dalawa po. Believe ako sa mga yan guys. Overload. Kahit na what sa trabaho. Ay, tatlo na po. Never pa nila na-experience na ano. Ma-hospital, sa edad nila. Opo. Ano pa rin, malakas, matatapang pangangailangan. Kahit di ka kain, kahit madalang magkain ng gulay sa Antiligaya. Anong grade ba kayo? 9 po. Grade 1. Yung kasama po. Ilang section ng grade 10? Hello Sir Willie, kamusta na po? Kayo dyan, ingat po kayo. Baka paluwas po kami sa February. Sana, ano, baka makadaan kami dyan. Okay lang po ba? Ewan ko po. Ay, kung andyan po kayo, pero kung wala na po kayo. Hello, KDFL. Say hi always. Yan. Thank you, Ma'am Shirley Dokuti. Bila mo naman ang isip yan? Ganyan talaga. Basta Ilocano. Lola ko, 90 years old na. Nag-alala at wawans Kami po, pa. dalawa. Madalang din kumain ng gulay si Lola. Tabako isla. 90 years old na daw yun. Nagawalis pa. Ay, kaparehan din pala. Talagang mabang buhay Ah, nito. kaya magsigarilyo kayo. Mabang po. Nagkasigarilyo. Hindi rin ah. Di ba? Padalukan kasi si Chocolate. Agas, tibubusto. Magkano po? Sa bagay, sa tagal na rin go tabako ante. Kung May totoong istro po? ante, kung totoong ginakuha niya yung baga niya, sana nun pa no. Thank you. Thank you po. Ito maganay. Yung tabako na rin yata ako. Ayaw niya Kaya ba naman yun? Wala ka na pwede Ano ba? ako. Ay, Baka mas maganda yung sa loob yung usok o sa labas. Mas healthy siguro. Baka mas healthy yung kuha niyo sa loob. Sabi nila pang gamot daw sa hindi naman magsigarilyo ka para hindi naman bayugin ko ng payugyan. Siguro mo sabi nila pag magang-maga. Oo. Okay na rin pala si Sir Willie sa 70. Ano? Hindi. Sa February andyan po kayo. Oo nga, pasalubong tayo. Pasalubong po namin dyan. Kasi sila Kuya Joby, sila Che, Greta. Hindi pa hindi pa sila naka-shot. Okay lang po sir. Okay lang po Sir Willie. Daan po kami dyan sa February. Dalam po namin tayo ng, ay si Sir Willie po. Saging. Hindi pa pwede. Kapapangit ko ang sabi natin. Dalhan po namin kayo ng chicken pastil. Anong tabako mo, Antipasing at Antiligaya? I-reader na yan. Kuwan po. Nung araw po, balasa. Pero ngayon, yung
Tinatabako na rin ng mga kalalakihan, camel, chesterfield. Ito pa yung Malboro. kasi nawala na yung tabako na, ay yung balasang na brand. Ang mga tabako. Yes ng daw, mga- Peng, sabi ni Sir Pwede Willie. daw. Oh, yes. Dahil tayo sa Dan lang. Daan lang po. Silip lang. Ting, Balik siya ng US ng 15. February 15. Ay, Ready. I'll go back to the States at February. Di ba dyan tayo magluwa? Ha? Ang makakad. Pabilis niyo naman po. Pauwi siya na 17. Ang balik niya rin sa February 19. Yung August 1. Kulang-kulang isang buwan. Tapos susunod ulit. Ano siya, no? Champion kay Lola. Ngayon, Malboro puti. Mahal pa isa. Mahal na mahal lang si Mario. Lalo ang Malboro mahal. Paintball magtabako. Sabi kasi ng Tiligayong para na magaba ang buhay namin, magtabako kami. Parang hindi man ako mabuhay kung walang sigarilyo kasi. Paano lang pa na ako? Di bago lang man ako. Adik na. Ang tawag sa inyo mga adik. Nung nagatanim kami, ay malamig. Maulan. Sabi nila, nagtawa ako pa pa ng kanila. Totoo eh. Siyempre, Siyempre yung nainitan. focus mo kasi nasa sigarilyo na. Nagugutom nga kami, magsigarilyo, malis. Tapos ka, malis yung gutom mo. No? Nung first time. Oo, first time ka. Alam mo kung bakit ate may ano Pag kasi nakatabako na ako, manihilo na ako. Hindi ko na ulitin. anong tawag ka dun sa content na yun? Hindi ko na ulitin. Tunan ko na kami. Okay? Okay? Hindi ko okay. Okay. Hindi, ano ba yun? Mayroon din yung kape. Kaya yung minsan nagdatuloy. Happy New Year, DFL Pag ladies. nagkape ka ha. Ganon busog din ka na. kinantiliga at antipasing. Maganda ang pasok ng New Year sa inyo sa lang sa Panginoon. Oo nga, sana From po. Ma'am Lourdes Lantana. Ayan, thank you so much po. Thank you po. Kayo din po. Happy New Year. Happy New Year din po, Ma'am Ingat po kayo Lourdes. dyan. Original black hair pa rin ang mga aunties. Yes, po. Walang umulan. Lalo yung kantiligaya, ano ba, shiny. Shining siya yung Maganda yung panyo. natural. Ganda ng mga kantiligaya, namana ng mga anak niya. Narusulis. Kaya sa itong saan na. Black na black yung mga pamilya. Lana-lana lang yan, guys. Yung langis ng sana kaya yung si Sir Juan, Efrem, ano, Remedyo? Yun nga, si Sir Efren. Tapos sana po yung trip to US natin now. Yan, dito ang mga piyan. Nandito ang mga baby namin. Bibili mo nga. Ay, nakabukas na ako. Excuse me. Nandito si Ate. Andito ang mga ampiyan. Say hello. Hi. Kazerola. Ano yan? Say hi na. Hi, lady. Ano? May ka. Yakap, yakap. Mamaya magiging na sa'yo. Say hi na kang video. Palad. Lady, say hi. Hello po. Tawag ka. Hi. Hi, tita. Sige na. Hi, JD. Hi. Kiss kita. Hug. Hug. May ano ka, may sumpong ka. Umiyak ka. Wow. Wow daw, wow. Oh. Hindi yan eh. O, say hi to the Say vlog. hi all. JD, ay yang. Oh, yan. Yang, say hi. Kumain ka na? Magkain na po yata yan. Say hi to the vlog. Hi, guys. Makamadali na nga. Okay na. Ay, nagkain na yun. Mabulas na. Say hi. JD, say hi. Ay, na Say JD. hi. Hi. Hi, pinakami. Ano ba? Ay, ano sana? Baka ko. Magpinangan na ka. Say hi. Say hi. Hi, mga ka-dragon. Ayun. Yan ang ulo ko. Hi. Ma. Ayun. Ma. Nga, JD. Ma.
Bye na, bye. Bye mga ka-dragon. Say bye-bye na. Say na. bye. Bye. And good night, guys. Good night. Bye. Bye. Naka-live pala kami. Ano yan? Sabi niya, Ate Greta, bakit ka daw umiyak ko ito? Naka-live pala kami. Sabi nga ate, ay wala, hindi ko man alam. Sabi ko, nabakagto yung mata niya. Guys, yung ngipin ko. Yan daw. Nag-iyak ka daw at kalahit daw nang nilakad mo nung tapon. Nagsikat. Nagsik ka daw. Bye na, bye. Bye mga ka-dragon. Tapos pag uwi, wala pa daw siyang ano. We love you all. We love you all. Where's Daddy? Bye. See you tomorrow. I love you guys. Siyang yan. Love you guys. I love you guys. Thank you for watching. Sabi ko ni Nana, ito, magaman yung matang pusuan. Puro natulog kang basa yung buko. Bye ka na, bye. JD, bye na, bye. Bye. Flying kiss. Flying kiss na. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Kalimutan mo na yung beautiful eyes. Ang ganda na. Malaki na daw siya. Yummy. Ay, tara na. Kinakas ko lang. Okay, bye mga Bye, mga ka-dragon. ka-dragon. Thank you so much for Bye, JD. nakijoin sa aming live. Ano ba yun doon?